Hello everyone! It's me, Girly. Welcome to my channel. Today, tayo ay gagawa ng Maruya o yung tinatawag na banana fritter. So, ito ang ating mga gagamiting ingredients. Gagamit tayo ng 3 ripe bananas or pwede ring saging na saba at i-slice natin. Gagamit din tayo ng 1 whole egg slightly beaten, 1/2 cup medium brown sugar, 1 cup all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder, 1/2 teaspoon salt, 1/2 cup fresh milk or pwede ring evaporated milk, 1 teaspoon vanilla extract, granulated white sugar, at gagamit din tayo ng cooking oil. So paano guys? Umpisahan na natin ang ating pagluluto. So sa isang mixing bowl, combine natin ang lahat ng ingredients. Ilagay natin ang all-purpose flour, medium brown sugar, baking powder, salt, at i-mix natin. Ilagay na rin natin ang ating egg. Milk, at vanilla extract. This time, ilagay na rin natin ang ating sliced bananas. I-mix lang natin and make sure that all ingredients are properly combined. So now, i-fry na natin ang ating maruya. Maglagay tayo ng cooking oil sa isang cooking pan at painitin natin ito. So kapag mainit na, gumamit tayo ng scoop sa paglalagay ng butter sa oil. And then, i-fry natin over low-medium heat. Kapag luto na ang isang side, i-flip na natin ang ating maruya para maluto naman yung other side. And then, kapag pareho ng luto yung both sides, hanguin na natin ito. Pwede rin tayong gumamit ng paper towel para masipsip nito yung oil sa maruya. Gawin natin ito sa lahat ng butter na ginawa natin. Pwede rin tayong magdagdag ng oil kung kailangan kasi yung maruya talagang sumisipsip ng mantika. Kapag na-fry na natin lahat, this time gamitin na natin ang ating white sugar, i-coat natin yung maruya or sprinkle natin. Ginagawa ito bago i-serve yung maruya. Mas mainam gawin ito bago i-serve, sa ganon hindi malusaw agad yung sugar at magandang tingnan.
So guys, it's done and ready to serve. Ito ang ating Maruya or banana fritter. Thank you for watching!